Humingi ng tulong ang isang ina mula sa barangay Tabigian, Caramoan, Camarines Sur dahil sa kondisyon ng kanyang anak na tinamaan ng polio. Kwento ni Nanay Milagro Sarmiento, edad 10 taon nang tamaan ng polio ang anak niyang si Myra. Ngayon, 45 anyos na ito at hirap sa buhay dahil hindi makapaglakad. Dahil sa karamdaman, hirap makalakad si Myra at nangangailangan ng assistive device tulad ng wheelchair upang mas maging maayos ang kanyang pang-araw-araw na pamumuhay. Ayon kay Nanay Milagros, kapos sila sa pinansyal kaya hindi nila kayang bumili ng kinakailangang kagamitan para kay Myra. Napolyo siya. Oo, mga ilang taon na po ito? Nagkaroon siya ng polio. 10 anyos. Ngunyan, 45 years na siya. Arog na siya kaan. Dahil man po kaya ning kwarta na pambakal, saka nasupog man ako na maghagad sa kuyan ning tabang. Kundi ngunyan, bira naman magluwas. Pwede, nagluwas pa man siya. Nagtukaw siya, nag-idos baga. Nakikipaglaban naman ang 89 na taong gulang na senior citizen at kasalukuyang nahaharap sa matinding pagsubok dulot ng iba't ibang karamdaman tulad ng high blood, sakit sa puso at acidic. Kamakailan ay na-stroke na din ng senior citizen na naging sanhi ng kanyang paghirap sa paglalakad at paghina ng katawan. Si Mama mag-89 na sa February 15. High blood, tapos may sa puso. Tapos siya, itong nakahigda, pag magbawa, parang may vertigo, tapos acidic din. Kumusta yung paglalakad niya? Masakitan na siya maglakaw. Bakit po? Dahil siguro sa paka-stroke sa iya. Na-stroke na. Na-confine niya dati sa BMC. Dahil sa mga natanggap na mensahe ng Provincial Social Welfare and Development Office o PSWD o Camarines Sur, agarang nagpadala ng assistive device ang probinsya kina Myra at Nanay Florina. Sa pakikipag-ugnayan sa mga opisyal ng iba't ibang barangay, mabilis na naipamahagi ang kabuuang 32 assistive device tulad ng wheelchair at single cane o tungkod sa mga residente ng Caramoan na may kapansanan at hirap sa buhay. Layunin ng programa na maibsan ang hirap ng mga individual na may espesyal na pangangailangan at mapagaang ang kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Malaking ginhawa ang hatid ng naturang inisyatiba ng probinsya ng Camsur, lalo na sa mga senior citizen at person with disability o PWD na nahihirapang bumiyahe papunta sa kabayanan upang tumanggap ng tulong. Halimbawa, magpunta ng doktor o kaya maglakaw-lakaw kung saan pwedeng madali nang i-manage pag igwaning wheelchair. Makaluwas na siya. Pwede na siyang lakaw-lakaw ko dyan sa kuyan, iusol-usol sa tinampok. Salamat po kasi bako lang po ini. Ang inot po is may wheelchair na din po kaming tighagad. Nagamit naman na din po. Although wala na siya naggamit, may magamit na naman po na sinanay niya. Ayun po. Salamat po, Gob. Maraming salamat. Thank you very much, Gob. Salamat po sa mga halik po sa provincial na mga tabang nakapagkuyanan ng gadsiya. Diyan na siya makapagtukaw-tukaw. Di iwas na po sa mga lipot sa kuyan. Maraming pasalamat po, lalo na sa Indo. Eli Balbin, CSN.